Shalom, shalom, hello, hello. Welcome back to my channel and once again, this is Jinky, ang inyong palangga. And for today's video, aaralin natin mga langga kung paano nga ba ang tawag natin sa Hebrew ng blood pressure, high blood pressure, low blood pressure, and aaralin din natin kung paano natin ito gagamitin sa sentence. Kung paano natin sasabihin sa ating mga alaga na, Aba, Ima, I need to check your blood pressure, or hala ka, Ima, may high blood ka. Paano nga ba natin ito sasabihin sa kanila in Hebrew? Blood pressure in Hebrew is Lakhatz dam. Lakhatz dam. The blood pressure is Lakhatz hadam. Lakhatz is pressure or stress, or we can also say, ani kurkak asuka. I am so busy. Yesh lakhatz ba'avoda. There is pressure at work. Ang lakhatz is pressure or stress. Ang lilkhotz is to press. Magkaiba yun mga langga ha. Ang lakhatz sa lilkhotz. Okay? Ata sarik lilkhotz et ha kaftor. Kaftor is button. You need to press the button. Kaftor is a button or botones or anything mga langga na pinipindot. Yun po yung tinatawag natin minsan na, pinindot ko yung pindutan. Nako, may pindutan doon, pipindutin mo lang yun. Now, mga langga, kapag sinabi naman natin na high blood pressure or hypertension, sa Hebrew, ito naman ay lakhatz dam gavoha. Ang gavoha is mataas. Okay? Ang gavoha ay pwede mo din sabihin na kapag ka ang mama o ang tao ay mataas, matangkad. Hu gavoha meod. He is so tall. Sana all lahat gavoha. Gavoha is kapag ka masculine and gvoha kapag feminine. Pero sa lakhatz dam, mga langga, ay gavoha lang yan. Okay? Ito ay masculine. Ani gvoha. I wish mataas ako o matangkad ako. Ang pag-pronounce po ng gvoha ay yung umpisa ay parang bibigkasin mo lang po yung letter G, G. Pero mabilis lang yung gvoha. Gvoha. Ito po ay ang feminine na tall or mataas. Ani gvoha. I am tall. Uulitin ko mga langga ha. Sentence lang po itong hindi to totoo. Ani lo gvoha. I am not tall. Ang low blood pressure naman po or ang hypotension in Hebrew is lakhatz dam namukh. Ang namukh ay mababa o mapandak. Namukh in a masculine form at nemukha kapag ito ay feminine. Hu namukh, he is short. Ani nemukha, I am short. Reality, mga langga, aval biseda, nakon. Bago po magkalimutan mga langga, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng channel ko, please subscribe my channel and don't forget to click the bell button para updated po kagad kayo sa ating mga susunod pang mga videos. And lilkhotz bevakasya et ha paamon. To press, please, the bell. Lilkhotz to press. Now, mga langga, paano nga ba natin ito sasabihin sa ating mga alaga na I want or I need to check your blood pressure? Kagaya din sa atin sa Tagalog mga langga, sa kung anumang mga sentences na gusto nating sabihin, di ba, meron tayong iba't ibang way kung paano natin ito sasabihin kung ano lang ang mauna na pumasok or papasok sa isip natin. Like if you want to say, gusto kong i-check yung blood pressure mo, Aba, or kailangan kong i-check yung blood pressure mo, Ima, or i-check natin ang blood pressure mo, Aba, Ima. Iba-iba din, okay? So, here, aaralin natin mga langga ang iba't ibang way kung paano natin yon sasabihin sa Hebrew para hindi po tayo malito. At least, hindi mo man po ma-memorize kaagad lahat ito kapag aralin natin, kahit paano may idea po tayo na pwede pala itong ganyan na to or pwede din pala ito. Nakon, mga langga. Ang to check is Livdok. Livdok. Ang to measure is Limdod. Limdod. Itong to
check or to measure is pwede mo yan gamitin nakon mga langga na pagka gusto mong sabihin na aba, I want to check your blood pressure. You can also say aba or ima, I need to check ima, aba, I need to measure your blood pressure. So if you want to say aba, I need to check your blood pressure, okay? We say aba, ani sarik pagka lalaki ka and ani sarik ka kapag babae ka, okay? Ani srika, livdok, et halakats dam, shelak, ima. Okay? I need to check your blood pressure. Or pwede din mga langga na ani srika, livdok, et lakhatz, hadam, shelak. Lakhatz hadam or lakhatz dam, it's okay mga langga, okay? And if you want to use measure or sukatin, you can say ani rutsa, ani srika or ani sarik, limdod, et halakats dam, shelka or shilak. Okay? Livdok or limdod. Okay lang po yun. Pareho lang po yung tama. Okay? Kapag tayo ay nasa department store, mga langga, at gusto nating magsukat ng mga napili nating damit, sabihin natin sa sales lady or sa salesperson na ani rotsa or rotse, ani rotsa, limdod, itze, or itasimla or itakutsa. Ani rotsa, limdod. Gusto kong sukatin. I want to measure. So yan mga langga ha. Kapag kayo ay nasa mall, gusto niyong magsukat, yan po ay limdod. Okay? Limdod. To measure. Sukatin. Okay? After natin i-check, of course, malaman natin kung gavoha or namukh ang BP ng mga alaga natin. Okay? Ako, mga langga ha. Ako. Kapag medyo mataas ang BP ng alaga ko, at makita ko naman na okay lang siya, hindi naman ba grabe, hindi ko na talaga sinasabi yan sa matanda na halaka aba, mataas ang BP mo. Hindi ko na yan sinasabi mga langga. Basta to make sure lang na naibigay mo na yung gamot niya or at makita mo na okay lang din siya. Kasi kapag sinasabi ko yun sa kanya mga langga na mataas ang BP niya, lalo yun tumataas. Kasi ninenervyos na siya. Sinasabi ko lang mga langga na low nora, not bad. Pero, depende din po yun sa alaga. Kasi meron talaga alaga, mga langga na matino pa talaga. So, depende yun sa inyo ha. Hindi ko to tinuturo talaga sa inyo. Kinikwento ko lang po kung ano yung style ko. Okay? Pero kung nakita ko naman na medyo hindi maganda yung lagay ng matanda o makitaan mo talaga siya na masama yung pakiramdam niya, tumatawag na talaga ako ng doktor or sinasabi ko na mga langga sa mga anak. Sa pagbasa naman mga langga, of course, hindi ko pa na ituturo sa inyo kung paano mag-count. Pagka sinasabi na, halimbawa yung BP ng matanda ay 120/80, ze mea isrim al shimonim. Ang over is al, okay? At ang pulse naman mga langga or ang pulso ay dofek, okay? Gaya ng sabi ko po kanina mga langga na iba't ibang way din kung paano natin i-deliver ang ating mga gustong sabihin nakon. So kanina inaral natin yung limdod at livdok. Now, if you want to say sa alaga mo na aba, I will check. Kasi iba po yung I want to check. Gusto ko pong i-check o gusto kong i-measure. Okay? Ngayon, pagka gusto mo lang sabihin na I will check is ani Evdok or Evdok. Aba, Evdok lakhatz dam. Aba, will I check your blood pressure? Ang Livdok is to check. Ang Evdok is I will check. Okay? Evdok lakhatz dam aba. I will check your blood pressure aba. Okay? If you want to say I want to check or I will check, ani rutsa Livdok or ani Evdok, pareho pong tama yun. Okay? Depende lang po yun kung paano ninyo i-deliver yung sentence nyo. Hindi po i-deliver ang pizza, ha? And sa Limdod naman mga langga, or to measure is ani Emdod. Emdod. I will measure. Emdod. Et halakats dam shelka. Ang past tense naman mga langga ng to check ay Badakti. Badakti. Badakti talakats dam shel ava. Ze gavoha. I check Aba's blood pressure. It's high. Ang past tense naman mga langga ng Limdod or to measure ay Madadeti. Madadeti. Madadeti takutsa. Vizeyofi alay.
I measured the shirt and it's so good on me. Badakti ita Lakhatz siya ima. I measured ima's blood pressure. Now, ang tawag naman mga langga sa blood pressure monitor na ito ay mad Lakhatz. Ang mad, hindi po yun galit ha or crazy. Ang mad ay nanggaling po yun sa salita na medida. Medida is measurement. Instead na medidat Lakhatz, ito ay ginawa na lang na mad Lakhatz or mad Lakhatz na yan. Portable na blood pressure measurement or blood pressure monitor. Okay? Yash na kayo mad Lakhatz babae. Meron ba kayong blood pressure monitor sa bahay? Ilan ang gusto mo? Example lang mga langga, tumawag ang anak, kausap mo sa telepono. Nagtanong siya sa'yo, sabi niya, Badakti et Lakhatz shall aba? Meaning, chinek mo ba ang blood pressure ni aba? Badakti kapag ka ikaw ay babae, mitapelet, and badakta kapag ikaw ay mitapel or lalaking caregiver. Badakta ita Lakhatz shall aba? Puro telepono ka dyan ha? Lalaki ang kausap ko dahil badakta. Badakt pagka babae, badakta kapag ka lalaki. Ito po ay past tense ha. Chinek mo na ba? And kapag ka sasabihin naman niya mga langga, halimbawa uutusan ka niya na i-check mo or i-measure mo ang Lakhatz ng aba or ima niya. Pagka ikaw ay lalaki, she would say, Tivdok. Tivdok kita Lakhatz shall aba. I-check mo ang blood pressure ni aba. Lalaki ka mga langga, inuutusan ka. Okay? And kapag ka babae ka, yun ay Tivdeki. Tivdeki kita Lakhatz shall aba. I-check mo yung blood pressure ni aba. Okay? Tivdok, kapag ka ikaw ay lalaki na inuutusan ka na i-check, and Tivdeki kapag ka babae ka. Pagka na-check mo na mga langga ang BP ng alaga mo, of course you can say, Badakti, ako pa ba? Badakti. And to measure or Limdod naman mga langga ay kapag inuutusan ka na i-measure mo, pagka ikaw ay lalaki, sasabihan kanya na Limdod. Limdod ita Lakhatz shall aba. At kapag ka ikaw ay babae, ay Tivdeki et Lakhatz Tivdod kapag ikaw ay metapel and Tivdeki kapag ikaw ay metapelet. Okay? Ito ay future tense mga langga ha, kapag inuutusan ka. Pero kapag ka tinanong naman yung mga langga, past tense, na-measure mo na ba ang Lakhatz? Okay? Kapag ka ikaw ay lalaki, yan ay madadeta. Na-check mo na ba? Kapag ikaw naman ay babae, ito ay madadet. Mga langga, nakakalito. Okay? Nakakalito dahil syempre hindi naman po natin ito language. Hindi natin alam pa, lalo na sa mga bago, hindi pa natin alam yung pasikot-sikot. Pero kung iintindihin talaga mga langga, dapat lang wag mong kalimutan na ang sentences ay merong mga tenses. Present tense, future tense, past tense. Doon lang naman umiikot-ikot ang mga sentences natin. Chinek mo na ba? I-check mo. Pero madali lang kasi sa English at sa atin dahil ang check nandyan lang. Sa Hebrew, nag-iiba. Diyan lang mahirap. Nagiging ibang words sila. Pero gaya ng sabi ko mga langga, may video tayo na nandun talaga yung mga complete conjugation. Itong inaaral natin na itong mga langga, hindi pa ito complete conjugation ng word na to measure and to check. Hindi pa ito kompleto. Para hindi po kayo malito, dapat meron po kayong worksheet or dapat ilista nyo po yung complete conjugation ng isang word. Dahil ang lahat po ng verb, sa totoo lang, ang lahat ng tenses, pareho lang naman po yun ng tunog, magkakatunog-tunog, similar lang. Practice lang po ang kailangan and get to know more Hebrew words, nouns, or verbs. Okay? Medyo nakakalito lang po to talaga pagka hindi natin alam. Ngayon, ilista nyo lang po itong mga inaral natin. Hindi naman kailangan na i-memorize natin to. Dahil hindi talaga natin yan ma-memorize. Mahirap. Okay?
at least kahit paano mga langga, kapag marinig natin ito na sinasabi sa atin, kahit paano may idea na tayo kung ano tong mga to. Okay, kapag may question po kayo, may mga tanong kayo na medyo hindi malinaw ang pagpaliwanag natin, comment lang po kayo, magtanong lang kayo, at I will try my best din po mga langga na ipaliwanag ito sa inyo ulit. Okay? So I guess this is it for now. Once again, this is Jinky, ang inyong palangga, and lagi po nating tatandaan, mas nakakaganda ang may alam. Nakon? Darabali, traut, vinishikot.